Muli po mga kapatid, magandang umaga sa inyong lahat. Maya payabak kay kayungan, good morning po kay katangan. Kaya pong tauli, doon po sa huli ay nabuksan ko po ang Roma 6:23 sa inyong lahat. At ito po yung ating katuglong sa ating pangaral. Basahin po natin ang Roma 6:23 sa ating pagpapatuloy. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Christ or through Jesus Christ our Lord. Ang sabi ay sapagkat sa bawat gawang masama ng tao na paglabag at pagsalangsang sa batas ng Diyos ay tinuturingang kasalanan. Dahil pagsalangsang ito sa mga batas na ibinigay ng isang mabuting Diyos na pagkakasala na ang hantungan nito ay kahatulan. Tanging hatol ay kamatayan at walang sino mang makaliligtas sa parusa ng Diyos sa isang taong nagkasala o sa maraming taong nagkasala. Sila ay parurusahan, walang takas sila sa kanilang ginawang kasalanan. Dahil ang kabayaran ng kanilang pagkakasala ay kamatayan. Paghihiwalay sa Diyos na mabuti, hindi na makakasama doon sa langit ang sino mang nahatulang kamatayan. Sabi nga ng banal na kasulatan, ikalawang kamatayan or the second death doon sa dagat-dagatang apoy. At binanggit din, subalit ang kabutihan ng Diyos na handang ipagkaloob ang isang buhay na walang hanggan or eternal life o everlasting life sa pamamagitan lamang ng kanyang bugtong na anak, ang Panginoong Hesukristo. Mga kapatid, naalala ko ang ating huling pag-uusap ay doon sa na-offend po ang Panginoong Diyos sa mga kasalanan ginagawa ng tao. God is offended by those or by them who violate His laws. Nasasaktan po ang Diyos. Nababastos po ang Diyos sa pamamagitan ng pagsalangsang ng tao. Either they know it or either they do know it. Dahil may puot na nabubuo sa damdamin ng Diyos sa mga taong who willfully defy o baliwalain ang kanyang mga batas na inuutos sa tao. Dahil po siya ang may likha, siya ang creator, kaya't meron siyang ownership sa kanyang ginawa. Dahil meron po siyang ownership, gusto niya maayos ang kanyang nilalang. Kahit binigyan niya ng mga kautusan ang kanyang nilalang, na ang sino mang lalabag nito laban sa isang moral na Diyos, laban sa isang mabuting Diyos, na ang dulot ay sakit ng loob o kabastusan sa harap ng Panginoong Diyos, ay mapaparusahan po mga kapatid. May puot na dumarating sa Diyos na magbibigay po ng kaparusahan sa sino mang who willfully defy His laws. At alam po natin, every day po in the whole entire world sa planetang pong ito, every day, every minute of the day, God is offended because people resist God in their everyday life. At masasabi ko, hindi ligtas ang tao. Hindi po siya safe dito mabuhay sa pamamagitan ng paglabag niya o ang laman ng kanyang pamumuhay ay paglabag niya sa mga utos at kalooban ng Diyos. Ganito po ang sinasabi doon sa Hebreo, Kabanata 10. Sa ika-10 kabanata po ng Hebreo, talatang 31. Very, very strong words po ito mga kapatid. Ito'y kinatatakutan ng mga nakakaalam sa Diyos na kanyang binanggit. Ito sabi, it is a fearful thing to fall into the hands of the living God. Ang nagkakasala ay pihadong parurusahan ng Diyos. Either they like it
or either they don't. Gusto man nila, ang may nagsasabi, okay lang. Total, mamamatay naman ako eh. May kamatayan. Either they will accept it or not. God will punish them. At ang parusa na igagawan sa kanila hindi po simple. At ang sabi po ng banal na kasulatan, kakilakilabot daw na mahulog sa mga kamay ng isang galit o napupuot na Diyos. Bakit siya mapupuot? Dahil binabastos ng tao ang kanyang kautusan. Ang pagbabastos po sa Diyos ay pagbabaliwala sa Diyos. Yun po ay malaking krimen laban po sa Diyos. At ang banggit, maghihiganti ang Diyos. Dahil may paghihiganti o gagantihan ka ng galit ng Diyos. Kaya it is fearful thing to fall into the hands of the living God. It is not a good thought. It is not a wonderful thinking or thinking that God is so loving yet He will punish those who cross Him, who violated His rule, who violated His laws. Bangkitin po natin dun sa Hebrew chapter 10 verse 30, akyat po tayo ng konti. O balik po tayo ng konti. Hebrew chapter 10 verse 30. Alam natin, sinasabi, sapagkat kilala natin ang Diyos, at ang ganito ang kanya sinasabi, ang paghihiganti ay sa akin. For we know Him that had said, vengeance belongeth unto me. I will recompense, says the Lord. And again, the Lord shall judge His people. Hebrews chapter 10 verse 30. Ang sinasabi niya, tiyak na gagawin ko o gagawin ng Diyos ang paghihiganti. Hindi niya kakalimutan, may kapahamakan pong naghihintay sa bawat tao o nilalang na hindi kumikilala sa Diyos. Na bagkus sinahamon nila ang kanyang pagka-Diyos. Mga kapatid, ang paglabag po ng mga utos ng Diyos ay paghamon sa kanyang kakayahan, paghamon sa kanyang kapangyarihan, mga kapatid. At ang sabi niya, ako ang magbabayad. Ganito ang banggit ng Diyos na makapangyarihan sa lahat sa mga suwail sa kanya. Ako ang magbabayad. Kaya walang makapagsasabing may utang ang Diyos sa sino man. Di po ba? Kasi sabi niya, ako magbabayad eh. Dahil nagbabayad ng pagpapala ang Diyos, ang Panginoong Diyos natin sa ating mga gawang pagsunod sa kanyang kalooban. Binabayaran tayo ng pagpapala, mga kapatid. At doon sa banda namang bumapastos sa kanya at binabaliwala ang kanyang mga kautusan, binabayaran din ng napupuot na Diyos sa pamamagitan ng paghihiganti sa sino mang gumagawa ng masama laban po sa kanyang kalooban at batas. So both sides, if you are doing good, God will bless you by way of paying you blessing. But if you are violating the law of God, you are disobedient to God, then God will pay you punishment. He will pay you death. Yan po ay malinaw na sinasabi po ng ating pag-uusap. Winawarningan po. Meron pong forewarn. May forewarning. Meron pong babala. Binabalaan ng banal na kasulatan ang sino mang taong hindi maglilingkod sa Diyos kung sa kabilang palad naman sa kabilang panig naman sila ay lumalabag sa kalooban ng Diyos. That's why Hebrew chapter 10 verse 30 and 31 strongly advise that we should fear God at all times. We need to fear God. Dapat po tayong matakot sa Diyos. Yan po ang babalang sinasabi. Doon lamang doon sa sinulat ng banal na kasulatan doon sa Ecclesiastes, Kapitulo 12, talatang 13, Kabanatang 12, talatang 13 po. Let us read this in Ecclesiastes 12:13. Sabi, let us hear the conclusion of the whole matter.
Anong sabi? Fear God and keep His commandments. Because this is the whole duty of man. Ito ang sabi. Pakinggan mo ang pinakahuli ng kabuuan ng bagay. Ito yung konklusyon po mga kapatid. Kaya't matakot kayo sa Diyos. Hindi lamang galangin ng Diyos, kundi tunay na pangamba at kasindakan sa iyong parang awesome na nafe-feel mo yon. Laging tuparin ang kanyang mga utos at batas. Nasa isip, nasa salita, nasa gawa. At ang sabi, ang paggawa mo nito ay isang dahil na ang kabuuang katungkulan ng tao sa kanyang buhay. Ito ang katungkulan, ang kabuuan ng kanyang duty in living his life in this planet, in this world. Let us hear the conclusion of the matter, ang kahuli-hulihan ng kabuuan ng mga bagay sa iyong buhay. Matakot ka sa Diyos and keep, tingnan nyo na, keep, hindi niya sinabing violate His commandments. You have to keep or obedient to His commandments because this is the whole duty of man. Alam niyo mga kapatid, ang pag-uusap ng kasalanan ng tao hindi po madali. Dahil may paglabag Ang relasyon ng mag-asawa pag nalabag ang kanilang pagtitinginan, hindi po magandang kahihinatnan. Ang relasyon ng dalawang magkaibigan pag nagkaroon po ng lamat yun sa paglabag ng kanilang pag-uusap, ano man ang kanilang pagtitinginan, ay masisira po mga kapatid. Dahil hindi po maganda, napuputol po, bala mo, kuldun niya, o tali, may putot siya. Ngayon, huling putot niya, kailangan mo niya mong i-repair. Po makanta. Kasi, sa mata po ng Panginoong Diyos, nabanggit po natin to last time, ang pagkakasala ay transgression. You are challenging God. You are making a familiar feeling, a familiar thought, a familiar stance that God and you are just the same. So you are, nakikipantay ka na. Kaya nga, may isang saying, familiarity breeds contempt, mga kapatid. Lalo na pagka lagi ka na lang nandyan sa upuan mo, pagdating ng linggo, ay nagiging uniform na lang, lagi na lang ang pagising mo ng wala ka ng damdamin. Hindi po ganon. Mga kapatid, sin is the transgression of the law. The law is always new to us every day. Ang dating ng batas ay laging bago sa atin, mga kapatid. Kaya't laging bago ang ating obedience. We are continuing to make our obedience more and better. Because if not, it is a crime against God. Minsan naisip natin, bakit na lang, wag na lang o kaya ignore na lang ng Diyos ang sino mang taong lumalapastangan sa Kanya. Pwede po ba yan? Pwede po ba mga kapatid na may mambabastos sa inyo? Ay okay lang, pababayaan mo na. Wag na lang pansanin kaya ang mga bagay na ito. O kaya naman, ang Diyos itabi na lang niya ang mga pagsalangsang ng... Pwede naman, di po ba? Pwede ba? O kaya, pabayaan na lang wag na lang niyang pansinin. Iba ang gagawin nila, hindi na lang nila, gaganon na, kipit balikat na lang. Ang mga gawang masama na nakikita ng Diyos. O kaya, wag nang itama yung ganong klaseng kamalian. Pwede po ba yan? Di continuous na mali. Ano man ang puno, kung mabuti ang puno, ang bunga mabuti. Kung ang puno ay masama, di masama ang bunga. So walang ibubungang isang bunga mabuti, lahat masama. Hindi po ganoon mabuti sa mabuti, masama sa masama. O kaya, iwasan na lang ng Diyos ang pagkakasala ng tao. Pwede po ba yon?
Hindi kasi pwede mga kapatid sa Diyos yun eh. Kasi ang pagkakasala ay paglilinlang sa Kanya. We are deceiving God, we are mocking God when we fall into sin. Kahit na pansinin ninyo sa harap ng hukuman itanong ba judge, aliway susulod eh. Hindi, iba po ang suot ng judge pagka haharap siya sa isang paglilitis eh. Nakatoga po siya eh. Hindi siya nakasimpleng damit eh. Nakatogo siya, sinasabi na iiba siya at hindi mo siya kayang supilin doon sa kanyang kapangyarihan bilang isang hukom. Kasi siya ang magbibigay ng hustisya. Siya po ang magbibigay ng batas. Kaya ang Diyos ganito. Siya ang nagbigay ng batas at siya ang hahatol. Siya ang may gawa ng batas, siya ang kakaiba ang kanyang katayuan. Siya po ang hukom. Kaya ang ating mga pagsalangsang ay talagang sa mata niya krimen. Ang tawag natin dapat ay krimen eh. Sa ating kalagayan dito, ang kondisyon natin, pagdating natin sa mga earthly judge, krimen yung ginawang pagsalangsang sa batas eh. Kaya't may hatol na talagang karampatan doon sa ginawa nating krimen. Alam nyo mga kapatid, gusto kong idala sa inyo itong sinulat ni kapatid na Santiago doon sa 4:12. In James chapter 4 verse 12, let us read and listen to what the Word of God says to us regarding the lawgiver. Siya po ang lawgiver kasi. Let us read. Sabi niya, there is one lawgiver, iisa lang, dito sa balat ng lupa at sa buong universe. Sa saklaw po ng kamay ng Diyos, iisa lamang sinasabi niya, there is one lawgiver. He is able to save and He is able to destroy. Who art thou now that judges another? Sino kang na umahatol ng iba? Meron naman tagahatol. Nais ng Panginoong Diyos kaayusan sa atin, lalo na sa pamumuhay natin at takbo ng buhay natin. Yun ang gusto ng Diyos, kaya siya ang may gawa ng batas upang maiayos ang tao sa kanyang isip. Ayusin niya ang tao sa kanyang pag-iisip. Ayusin ang tao sa kanyang mga salita, sa kanyang pagsasalita. At ayusin ang tao sa kanyang mga gawa. Dahil po siya ang batas. Ganon po ang ginagawa ng batas. Inaayos niya ang ating kaisipan. Inaayos niya ang ating mga damdamin. Inaayos niya ang ating pagsasalita. Inaayos niya ang ating mga gawa sa pamamagitan ng ating pagtutupad o pagtupad. Ang buti po, ang kabutihan po ang resulta po ng ating pamumuhay ay mabuti kung tayo po ay sumusunod sa batas. Dahil ang pinagpumulan po ng lahat ng kabutihan ng batas na ito ay galing po sa isang mabuting Diyos, kaya katamong tatang amayap, kaya tatang tamo king banwang malugod, mapagpatawad, mapagpasensya. Ang Ama sa Langit ay napakabuti, malugod sa atin, nagpapatawad. Ang sinasabi siya ang setro. Hindi po sentro, setro. Yung pong setro, siya po yung lumalagda, nag-approve at gumagawa po ng batas at siya po yung lumalagda sa batas. Kaya pagka nilagdaan ng Panginoong Diyos, kailangan sundan. Mga kapatid. Kaya kung siya ang setro, siya rin ang sisira. Doon sa mga taong doon sa mga taong magkakasala laban sa batas, mga kapatid. Kaya niya sabi, He is able to save and also He is able to destroy or to punish those who violate the rule. Natatandaan niyo ba mga kapatid yung kanyang 10 utos? Huwag ka ekang mangalunya.
huwag ka ekang magkaroon ng Diyos-Diyosan. Yari na yung mga relihiyon na ang kanilang hinaharap pagka manalangin haharap muna. Linuluharan pa yung mga ribulto na yan. Huwag ka ekang magkaroon ng ibang Diyos. Ayaw ko, sabi ng Diyos. Huwag kang magkaroon ng fornication sa ibang laman, huwag kang magkaroon ng ganitong relasyon. Huwag kang gumawa ng fornication. Huwag kang pumatay. Huwag mong baliwalain ang mga magulang mo. Huwag mo silang i-dishonor. Ang iyong paggalang ay dapat buo sa kanila. Do not or honor thy father and thy mother, mga kapatid. Iba pa. Ano pa dyan? Using the name of the Lord thy God in vain is a sin. Do not use God. Oh my God. Oh my Lord. Huwag po natin gamitin yon. Huwag po natin salansangin. Hindi po natin madali po kasing salansangin ng batas Katulad ng oh my God everyday Oh my Lordy na ngayon, hindi na Lord Oh my Lordy. Mga kapatid, people who are criminals or people who are violating the rule of God or the law of God are criminals. Ngayon, ang kanilang pamumuhay, they are living in a dangerous life and in a dangerous place. Wala kang takas. Kahit saan po ng parte ng mundo nakikita tayo ng Diyos Detalyado po yung 10 utos ng Diyos. Ngayon, pagdating ng ating Panginoong Jesucristo, sinabi niya, okay, isa-summarize ko. Sinamarize po niya ang 10 utos ng Diyos. Sa ganitong utos na lamang ninyo, makikilala. Ginawang 2. Doon po sa Marcos 12:30, gusto ko pong isipin niyo pong banayad itong sinasabi po ng banal na kasulatan. Ang sabi niya, thou shall love the Lord thy God. Utos po ito, mga kapatid. With all thy heart, with all thy soul, with all thy mind, with all thy strength. Because this is God's first commandment. Ito yung unang ipinag-uutos. Tapos sabi niya doon sa second, thou shalt love thy neighbor as thyself. And there is none other commandment greater than this. Kita niyo mga kapatid, may utos. Sinamarize po ng Panginoong Jesucristo, yung 10 utos, ginawang 2. Subalit, ito yung dakila kautusan, sabi, itong 2 ito. Ipinag-uutos po ng Panginoong Diyos sa buhay natin o sa buhay ng tao. Ang sabi niya, mamahalin mo ako o mamahalin mo ang Panginoon mong Diyos. Mahalin mo ako, ng lahat ng iyong puso. Hindi sa ating pamamaraan, ano yung gusto lang natin, hindi pwede. Kasi meron pong pamantayan, ng lahat ng iyong puso. Hindi mo masasabi, tama na ito. O kaya, okay na ito para sa Diyos. Busy kasi ako Hindi, ang sinasabi, buo ng iyong puso, sa oras mo, sa lahat ng bagay. Hindi kulang sa araw, mga kapatid. Hindi namimili ng oras. Hindi namimili ng panahon. Pagka masaya ka, mahal mo ang Diyos. Pag wala kang sakit, mahal mo ang Diyos. Ikaw ay wala sa kalungkutan. O kaya, may pera ka sa bulsa. Naaalala mo ang Diyos sa pagmamahal mo sa Kanya. But sa kabilang panig, pag ang lahat ng bagay hindi umaandar sa iyong kabutihan, sa iyong kalooban, ay nako. Ano kaya mangyari? Sabi pa, mamahalin mo ako sa pamamagitan ng iyong pag-iisip. Ano ito? Laging inaalala ang mga sinabi ng ating Panginoong Diyos at mga tinuro sa atin. Nasa isip mo yan, mga kapatid.
Ang sabi, lahat ng iyong makakaya. Sa lahat ng yugto ng iyong buhay, hindi mo siya hinuhuli. May tatawli ang Diyos. Sa pagsikat ng araw, ang Diyos na ang una. Mumuna na yung Diyos kayong isip mo. Sa pagsikat at pagbukas ng liwayway ka. Sa paggising mo sa umaga, may pagbati ka na may paggalang sa Diyos. Binibigyan mo na kagad ng pansin at nakikiusap ka sa Diyos sa panalangin. Rengaliwa, kagising da, agad nang sabihan, po kakalingwan patnubayan. Uling palpi kasala ko, agad kong mitutwag, kagad akong nadarapa. Sa mga tuksong dumarating sa akin, hindi ko kayang labanan. Pinagpupursigahan ko, Ama sa langit, tulungan mo ako. Paglaban ko ang aking pananampalataya kay Kristo. At ako'y magwagi dahil sa inyo. Tulungan po ako sa pagbukas ng liwayway ka. Pagsikat pa lang ng araw, nananalangin ka na. Pagtayo mo sa higaan, ang Diyos na ang inuuna mo. Paggising mo sa umaga, binabati mo na ang ating Panginoong Diyos. Ama sa langit, good morning po. Salamat po sa araw, sa bagong araw na pinagkaloob mo. Hindi mo po kami pinababayaan. May pansin ka sa Kanya at pag-uusap sa Kanya. Sa Diyos na makapangyarihan at may hinihiling kang patnubay pa sa Kanya. Pamasanting kita, kapatid. Gusto mo makasama mo ang Diyos sa lahat ng oras ng iyong trabaho, sa lahat ng dako ng iyong paglalakad, sa lahat ng puok na pupuntahan mo, kasama mo siya. Yun ang gusto mo. Yun ang kabuuan ng pag-iibig. The whole love for God with all your heart. Mga kapatid, sa simula pa lamang ng umaga hanggang sa paghimbing mo sa gabi, lahat ng makakaya, ibinibigay mo sa Diyos. At ang sabi, with all your strength, lahat ng iyong lakas ay para sa Kanya. Inahandugan mo siya ng iyong katawan sa araw-araw na ginawa ng Diyos para sa iyo. Ganito ang utos ng Diyos. Ganito ang sinabi ng Panginoong Jesucristo. At ito ang hinihiling ng Panginoong Diyos sa atin. Thou shall love the Lord thy God. These are the words of our Lord Jesus Christ. This is not my words. Siya po ang nagbigay ng statement na ganito. Hindi po galing ito sa akin. Thou shall love the Lord thy God with all your heart, with all your soul. Kung minsan yung heart hindi nagsasalita ito yung pag-iisip mo ng malalim Nasa isip mo lagi. Pagka with all your soul, ito yung sinasabi mo, yung opinion mo, lahat ng gusto mong sabihin, yun ang pinaandar mo. Kaya pagka mangangaral ka ng ebanghelyo, ginagamit mo ito. Mga kapatid, with all your might and strength, pinababayaan mo ang lakas mo para sa pag-ibig mo sa ating Panginoong Diyos. Kaya ito yung mga kapatid, ang Kanyang hinihiling sa atin. Lalong-lalo na ito'y binanggit po ng ating Panginoong Jesucristo. At ikalawa, mamahalin mo ang iyong kapwa, gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Inuulit ko mga kapatid, ang pagwalang bahala po sa utos ng Panginoong Diyos na makapangyarihan ay isang krimen po ito laban sa Diyos o laban sa Kanya. At mababangkit ko uli sa inyo, hindi po natin matatakasan ang ating mga ginawang mali. Wala pong takas. Sigurado pong may parusa. Gagampanan po tayo ng kahindik-hindik na kaparusahan ng Diyos. At ang Diyos ay gagawa ng paraan para ikaw ay gantihan. Subalat doon sa
ating pag-uusap sa Roma 6:23. Doon sa, di ba nabanggit ko, mayroong negative. Nauna yung negative, for the wages of sin is death. Ito po yung positive, salitang, but the gift of God is life eternal through our Lord Jesus Christ. Gagawa po ng paraan ng ating Panginoong Diyos sa ikaliligtas ng taong kanyang ililigtas. Pinagsisisi niya ang tao, ang sino mang lumalapit po sa Diyos ay pinagsisisi po ng ating Panginoong Diyos. Dahil yan ang sinasabi, linabanan at hinamon natin ang isang merciful God nung araw. Mga kapatid, dahil ang Diyos ay mauwain, may awa po, may damdamin po ang Diyos na maawa po sa atin. Kaya pinagkaloob po niya ang kanyang bugtong na anak, ang Panginoong Jesucristo, the only begotten Son of God, na siya ang maging Kristo. Si Jesus na maging Kristo sa ikaliligtas ng sino mang lalapit sa Diyos. Of course, na may pagsisisi at tatanggap kay Jesucristo na may pananampalataya. Ito ang kalooban ng Diyos. Mga kapatid, na binanggit natin dun sa Romans chapter 6:23, but the gift of God, ito po yung kalooban ng Diyos na magbigay siya ng isang kaloob na ang laman ay buhay na walang hanggan or eternal life. Isang gift, isang regalo na ito'y galing sa Kanya, na ang laman ay eternal life or everlasting life. At ito, dahil ito'y kaloob, ito'y walang bayad. Ito'y pinamimigay ng Diyos bilang libre. Ibibigay ng Diyos Ama sa langit sa sino mang tao na lalapit at magsisisi at tatalikod sa kasalanan, sa kanyang paglabag. Yun po ang laman po ng repentance. Yung ayaw mo nang hamunin ng Diyos sa kanyang kabaitan. Ayaw mo nang hamunin ng Diyos sa kanyang mga kautusan. Kaya't ayaw mo na siyang labagin. Ito yung pagsisisi. Ito yung pagtalikod mo sa kasalanan. Kaya ka tumatalikod sa kasalanan dahil gusto mo nang kumampi sa Diyos. Gusto mo ang iyong isip ay lagi na lang sa Diyos at hindi mo makakayanan na mahalin ng Diyos ng buo ng iyong buhay, ng iyong sarili. Hindi mo magagawa ito kung hindi ka nagsisi, mga kapatid. Hindi ka tumalikod sa iyong kasalanan, mga kapatid. Hindi mo binago ang iyong kaisipan, mga kapatid. Na ang laman ng iyong pag-iisip ay puro material at wala pong kabutihan. Subalit nagsisi ka at lumapit ka sa Diyos. Ang laman po ng iyong kaisipan ngayon ay maka-Diyos na. Kaya ngayon mo magagampanan ang pagsunod sa kanyang kautusan. Kung hindi po kayo nagsisi, mga kapatid, wala pong pagsunod sa kanyang mga batas. Kaya't ang sino mang tao na lalapit at magsisisi at tatalikod sa kanyang mga kasalanan at lalapit kay Jesucristo na may pananampalataya, maniniwala kay Jesucristo na siya ang bugtong na anak ng Diyos, na siya ang tagapagligtas ng sino mang lalapit sa Kanya na may pananampalataya, ay ipagkakalooban po ng Ama sa Langit ng isang kaloob, isang regalo na ang laman ay napakaganda po. Life eternal or everlasting life with God. Kaya pagka nangyari ito, the entire crime, yung lahat ng ginawa mong krimen laban sa Diyos ay done away. Mga kapatid, dahil kay Kristo, lahat ng iyong ginawang mga kabastusan at kaalipustahan laban sa Diyos, kapag ka ikaw ay lumapit kay Kristo, na-declared kang not guilty na. Hindi ka na nagkasala. Hindi ka na pararatangan ng Diyos. Lahat ng paratang ng Diyos sa iyo laban sa mga krimen na ginawad mo sa Kanya ay
Dinrap na lahat ito. Wala nang charges. Kaya hindi ka na kriminal sa paningin ng Ama sa Langit. Dahil ang lahat ng iyong mga ginawang transgression against the law of God ay napardon lahat. Na patawaran ng Diyos. Na forgiven. Kaya doon sa sinasabi ng kapatid na Pablo, sinulat niya sa Roma 5:1, Kabanatang 5, talatang 1 in Romans chapter 5 verse 1, God has made peace to any repentant sinner. Ang sabi po, therefore, being justified by faith, pinawalang sala sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesucristo, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Yung ating pagsalangsang, yung ating paglaban sa Diyos na tayo'y mga kalaban niya nung una sa pamamagitan po ng ating pagtanggap kay Kristo Jesus na hindi mo naman lalapitan kung hindi ikaw ay nagsisi muna. Na ikaw ay makadiyos na ngayon, nasa panig ka na ng Diyos sa lahat ng oras, sa lahat ng yugto ng iyong buhay, nagkaroon ka ng kapayapaan sa Panginoong Diyos sa pamamagitan po ng ating Panginoong Jesucristo. Therefore, being justified by faith, maalingaw-ngaw mga kapatid. This is a very good news. You are justified by your faith in Christ Jesus. God Himself have made peace, given you peace. Binigyan kanyang kapayapaan. Bukas na ang pintuan ng langit sa iyo. Because you are made a new person. Ginawa kang bagong tao. Kung ikaw ay kriminal, or hindi ka man maging ex-convict na ngayon, kundi ikaw ay isang bagong tao, yung mga lumang ginawa mo is gone. Hindi na babanggitin yan. The old is gone. May pag-asang na panganak sa iyo. A chance is born in you. Because the old accusation being treating you as guilty as charged na dapat ay ikulong ka sa kaparusahan ay wala na dahil kay Kristo. It is all gone. They are all gone. Drop lahat ang mga charges. Bago lahat. Kaya wala na, hindi ka na pararatangan pa. Not only that, you become a new member of the family of God as a child of God. Because of the Lord Jesus Christ, mga kapatid. Tingnan nyo na ang benepisyo na ibinibigay ng Diyos sa sino mang lalapit kay Kristo na kanyang gagawing tagapagligtas, na kanyang tuturingan bilang kanyang Panginoon and Master, na sa pamamagitan ng pagsisisi niya at pagka magka-Diyos na ngayon, siya ay patuloy na magpapailalim bilang isang alipin at bilang isang anak ng matuwid na Diyos Ama sa langit. Kaya mga kapatid, ang ganda po nung entrance po ng Romans 6:23. Negative muna, pero the last, yung pinakahuling yugto po ng statement na yon ay isang magandang balita. The gift of God is life eternal because of our Lord Jesus Christ. Hindi lamang yun, mga kapatid. Dahil dito sa benepisyo nito, ipagmamana sa iyo ang kaharian ng langit. Ayun mga kapatid, tinatapos po natin ang ating pag-uusap hinggil sa krimen na ayaw ng Diyos sa mga kriminal na patuloy na humahamon at lumalaban sa pagsalangsang sa kanyang mga kautusan. Subalit dahil sa ating Panginoong Jesucristo, nagkaroon po ng isang pag-asa. Dahil po sa Kanya, siya na ang tatayo bilang sa ating kaparusahan. Siya na po ang tatayo doon sa ating kamatayan. Dahil doon, tayo, sa paglapit natin kay Kristo, na may pananampalataya, pinagkakalooban po tayo ng kaligtasan. At ang kaligtasan sa araw-araw na ginagawa ng Diyos sa atin, laban doon sa ating mga kahinaan.
patuloy niya tayong tinuturingang anak at hindi na po magbabago ito. Ang ating kaligtasan na pinagkaloob ng Diyos ay hindi na mababawi pa. Hindi na babawiin, mga kapatid. Ang pinagkaloob na regalo ay patuloy hanggang magpakailanman. Ayan mga kapatid, maraming salamat, magpapaalam ako sa inyo at ipagpapatuloy po natin ang ating paksa sa The Church Christ Built sa susunod na yugto. Magandang umaga po sa inyo lahat. God bless you all. Bye-bye.